Brad, ganda niya na. Ano tatak niyan? RUSI po. RUSI lang pala. Sa panahon natin, dami nang lumalabas na bagong motorsiklo. Modelo, napaka-elegante, simple, merong maangas. Pero dito talaga ako natulala. Mga ka-classic, ladies and gents, the RUSI Classic250. So, check tayo ng konting background ni RUSI. This one is from caferacer.ph. The Ramasoy Pitching Sons Incorporated, or RUSI, was established in 1954 as the hardware and automotive store in downtown Dumaguete. RUSI had its humble beginnings as a shoe repair and junk shop that collects scrap metals and abandoned vehicles after World War II. O diba? History. Going back, as a person, wala talaga akong hilig sa motorsiklo. Unang iniisip ko, delikado. Hanggang sa nakita ko si Jericho Rosales sa isang teleserye, naka-cafe racer. Putsang gwapo ng datingan. Hanggang sa heto na, ang pinaka-budget yet pinaka-quality na cafe racer type sa Pilipinas, ang Classic 250. Sabi nila, kamukha nga daw ito ng GPX Legend 200 ng Thailand. So, chinek ko, oo nga, kamukha. Grabe. Wala akong masabi sa looks na itong motor na to. Kada stoplight, guard sa parking, kaopisina, name it. Poging-pogi sa motor na to. So, eto na nga. Ang Classic 250 nilabas ng RUSI last January 2017. So, I bought mine last October 2018. I have the second generation. So, let's go sa specs. Sa engine, 250cc with 4-stroke, iwan na iwan ng mga typical motorcycle rider sa'yo. Yun nga lang, di pa din uubos sa Skyway. Sayang. 6-gear transmission na din. 1 down, 5 up. Meron nitong oil cooler, which is good para sa makina. Motor starter para sa start system. Yes. Walang kickstart. Sabi nga nila, di lahat makukuha mo. The body, clip-on handlebar. Design talaga para sa cafe racer. 13-liter gas tank, pang malakasan. 1.3 liters para sa engine oil. Twin o dual disc brake sa harapan, single disc brake sa likod. Sa tire naman, sa front, Cordial V-Rubber 4.0. Sa likod, Cordial V-Rubber 4.5. Total weight ni Classic 250, 135 kilograms. Sa mahigit isang buwan na araw-araw na gamitan, wala akong masabi sa Classic 250. Solid sa performance. May mga konting problema nga lang gaya ng vibration, which is tolerable naman at nagagawa ng paraan. Sa fuel consumption naman, 25 to 30 kilometers per liter. Let's try to drive this beast. Dinala ko siya ng Tagaytay with my co-riders. Siyempre, pa-full tank muna. Sobrang smooth lang ng takbo. Literal na takbong pogi ka talaga dito. Tingin dyan, tingin dito. Tulala sila sa Classic 250. Here are some montage sa aking Tagaytay ride. Watch and enjoy.
Yes, it's still a Chinese bike pero ano naman 'di ba? Kung na-enjoy mo bawat biyahe mo kasama mo motor mo, talagang wala nang dapat ipinanghihinayang. For the price of 85,000 pesos, para ka nang si Jericho Rosales sa sobrang pogi ng motor mo. Ayos, di ba? Sabi nga ng idol kong motorcycle enthusiast na si Sir Zack ng Makina, let the bike speak for itself. Wala sa tatak yan. As long as marunong kang mag-alaga, shoot ball, aalagaan ka din. Again, this is Classic Rider PH. Till next time.